Hello at welcome sa ating bagong video tutorial. Sa video na to ay gagawa tayo ng DIY outlet tester na pang 220 volts. Pang test lang ito ng outlet kung may power o wala. Pero bago yan, kung bago pa lang kayo sa ating channel ay pakihit ang subscribe button at ang bell na katabi nito para ma-notify kayo tuwing mag-upload tayo ng bagong video. Maraming salamat. Sa project na ito ay gagamit tayo ng plug. Ito ang plug na gagamitin ko, medyo luma na. 5mm na LED, kulay blue ang napili ko, kahit anong kulay pwede nyong gamitin. 1 amp na diode, 1N4007. 1/4 watt na resistor, 220k ohms. At gagamit tayo ng mga basic tools, kaparehas ng glue gun at soldering iron. Yung cathode ng diode o yung may guhit ay papunta sa anode ng LED o yung may mas mahabang paa. Iiksian lang natin para magkasya sa plug. Sa kablang side naman ng LED yung ating resistor. Ihanap lang natin ng magandang pwesto sa plug natin. Iinang ko rin ito sa paa ng plug. Dahil luma na ang plug, ginamitan ko ito ng soldering paste para madaling kumapit ang mga pyesa natin. Lalagyan ko rin ito ng hot glue para hindi gumalaw o pasukin ng dumi. At ayan, tapos na ang ating munting outlet tester. Pwede na natin itong i-testing. Ilagay lang natin ito sa jog mode. On ko lang. 1, 2, 3. Ayan, nagana siya. Pwede na natin itong i-on. On. So ayan ang ating DIY outlet tester. Hindi nito kayang palitan ang mga tester natin, pero maganda rin itong tools na mabilisang pan-check lang kung may power ang outlet o wala. Yun lang. Maraming salamat sa panonood at sana nagustuhan nyo itong munting video na to. Maglalagay ako ng parts list at diagram sa video description. Maraming salamat.